Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. Ang ating pong recipe ngayon ay paborito ng ating mga lolo't lola, ang pinaksiw na bangus. So naging paborito na rin namin ito. Tara na! Ang pinaksiw na bangus ay napakadaling gawin at napakasimple po ng recipe. Para sa complete ingredients, check lang po natin ang ating description box. We hope that you like our recipe for today, ang pinaksiw na bangus. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.